At guys, nakuha ko ng papel. Ayan. At empty na tayo. Ayan guys, nakauwi na naman ng Lakay Tracker. Kumbaga isang ikot lang. Maganda yung ikot na binigay sa akin because they pay handsomely. Kumbaga, they pay me handsomely. Right? Unless magaling sa atin si Nil eh. Good morning. Once again, it's Lakay Tracker here. Nagbabalik tayo. Dito na tayo sa delivery location natin. Chicken muna tayo sa loob para kung anong sasabihin nila sa atin. Pagkatapos nito, rekta naman tayo sa pickup. Dire-diretso sila ngayon eh. Sinabihan na ako may pickup ako eh. Kaya hindi na rin ako magpapatumpik-tumpik pa. Larga kung larga na. Wow! Alright. Hi! Good morning. Delivery from Canada. Do you want me to back in door 4? You want me to break the seal? Or you want to go outside to break yourself or what? Oh, okay. I will break the seal for you. Okay, and back to door number 4. Okay. Pakabait. Napakabait ni madam. So, let's break the seal. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Yes! Lagay natin doon. Yung bakal. Atras tayo sa number 4. Alright. Alright guys. Alright. Red na agad. Mabilisan lang. Lagyan natin ito. Tapos pag nag-red, tawas na tayo. Yung guys ha, ang kurtapya natin 4 na taon ka na mahigit, kurtapya. Pasalamat ako kasi wala pang problema sa makina. Yun lang talaga guys ang pinagpapasalamat ko sa truck ko kasi 4 na taon na tayong owner operator. Actually 4 years and 4 months na akong owner operator. At least kahit papano wala pa rin talagang problema o wala pa naging issue sa makina ng truck ko. Hindi pa siya na transmission, wala pa talaga, as in wala pa talaga. Kaya thank you talaga. Sana matapos ko ang truck ko next year na wala pang lalabas na mga malalaking problema. Yung mga minor lang, mga ilaw-ilaw, it's very normal na lang yan na mga ano. Siyempre almost 900,000 na yung truck ko eh. Hindi mo ma-expect talaga na ang ano nito eh katulad pa ng brand new.
Ay, mga lalabas talaga yan. Ayun talaga yun, guys. Ha? Iba pala talaga ang Volvo, guys. Para sa akin ha, huwag sana magagalit yung mga ibang owner operator sa Canada, kasi alam ko maraming nanonood sa mga kapwa nating mga Pilipino rito sa Canada, mga truck driver, owner operator. Ang preference ko talaga Volvo. Maka Volvotron talaga tayo, guys. But anyway, ayan, antayin natin. At guys, nakuha ko ng papel. Ayan. At empty na tayo. Green na, oh. Empty, guys, emptied. Yun. Ano yun? Pulutin natin yung dumi. Ayan. Rubber pala, rubber yun. Ay! Taba ng baboy. Taba ng baboy. Taba. Fat. What? What? Oh, so you gotta go outside? Okay, okay. Sure, thank you. Doon sa kabila daw tayo dadaan. Auto daw yan. Eh taba, itapon natin ito. Punta na tayo sa pick up natin, guys. Pick up location. Let's roll. May alcohol ako dito eh. Kailangan natin mag-alcohol, guys. Mas mo tayo. So siyempre, delikado. Makontaminate ang kamay natin, kakain tayo eh. Alcohol. Para lagi tayong healthy. Yung chest, oh. Dahil tamang ano lang, tamang exercise lang. But anyway, let's roll, guys. Naikiin ko na yung ating pickup. So let's go. Alright guys, ayan, malapit na tayo sa unang pickup natin. Yes! Malapit lang dun sa diniliburan natin. Almost 3 miles lang. Ito. Ano kaya itong mga pipickupin natin dito? Mga ano yata? Mga vegetables. 0.7 miles. Alright guys, andito na tayo. Door 40 daw, kaya hanapin natin yung door 40. Door 40 daw, guys, door 40. Ayan, mas tayo dyan. Set natin menu. Set point. Lagay natin continuous. Continuous ang gusto nila eh. Alisin natin yon, yung double dot. Programming continuous mode. Okay. Tabuksan natin.
Dito tayo sa first pick up natin guys. First pick up. Bale, binigyan ako ng aking dispatch guys ng 5 pick up. 5. Unang pick up natin dito. Post doon sa may Ripon, Wisconsin. Andito pa rin tayo sa Watertown, Wisconsin guys ha. Mula doon sa diniliberan natin, nag-deliver tayo. Drinap natin doon mula dito. Almost 3 miles lang kalapit. Tapos ang susunod is Ripon, Wisconsin. Little Shot, Wisconsin, Grand Forks, North Dakota. Tapos tawid tayo ng border ng Emerson. Tapos isang pick up sa Manitoba. So bali dito sa Horseshoe, Watertown, Ripon, Wisconsin, Little Shot, Wisconsin, Grand Forks, North Dakota, and sa Manitoba. 5 pick up. Maganda rin ang bayad ng mas maraming pick up guys kasi magkakaibang payment ng revenue. But anyway, antayin natin. Hi! Hi, how are you? I'm good. Are we done? Yeah. Perfect. Could you initial those 3, sign here, and then just Initial, which one? Initial. Okay. sign here, and then just make sure that's the right address. Oh yeah, I guess. Oh, I have pen here. Because I'm just dropping this load all the way to my yard. Somebody probably. Oh, gotcha. So initial here. Okay. Initial there. Initial here. And sign. Yep. Okay. How many skid did you put? 10. 10. Perfect. Because 10 is the one that they told me to. Okay. Yeah, you go ahead, pull forward. I'll make copies, and then I'll seal You'll you come up. back? Oh, you gonna seal me up? Yep. Okay, sure. Okay. Then guys, mabilis na. First pick up is done. Tara. I-arrange lang natin kung ano meron doon. Hindi ko na ipapakita guys kasi baka mamaya makita ng mga ibang mga company ito. Ito ang ayaw ng torque. Sa mga nagtatanong guys bakit daw dati sinasabi kong ayaw ng torque ipakita ang pangalan ng company, tapos ngayon ipinapakita ko na ang torque. Ang sabi ng torque sa akin, okay lang naman mag vlog basta walang nadadaling mga ibang tao na hindi sila kasama. Kapag ka mag-vlog ka, kailangan yung mga tao na kasama sa video may consent sila. Magtanong ka, hindi pwedeng basta ka na lamang vlog ng vlog na hindi mo sila tinatanong. Ngayon, ang ayaw ng talk dyan na ipakita ay yung pinagpipikapan at saka mga load namin kasi nandun sa box yung mga pangalan ng load, maaari nilang i-search. At saka yung load information na binibigay sa amin ng TARC, hindi namin pwedeng ipakita kasi nandun din yung mga contact information at saka yung presyo at saka address at saka cellphone at kung anong product, kung ano man yan, etc. Ayaw nila yun at baka mamaya masulot pa ng ibang company rito sa Manitoba yung mga pinagpipikapan. Kaya por respeto, ito nagpipick up tayo, hindi natin pwedeng ipakita. Let's go! This is Sure. the Canadian paperwork, Okay, and then the other paperwork is for the customer. okay, sure, thank you. And then, So they just the same, right? Paperwork with this, they just one copies. yeah, one Okay, copy. thank you. And then you put sale. Okay, sure. Which one do you want me to? Here. Okay. There you go. Alrighty. Thank you. Have a good one. Thank you very much. Have a good day. Yeah. Okay guys, let's go. Let's go to the second pickup. Kasi lima to eh. Apat pa o tatlo pa dito sa Amerika tapos isa sa Canada. Malapit lang naman yung pipikapan natin dito, mga 45 minutes eh.
Alright guys, ayan, nandito na tayo sa second pickup natin, Ripon, Wisconsin. So guys, kasi kitang-kita natin yung malaking sign, no? Now, mag-check-in ako dito sa shipping and receiving office nila. O wala tayong nakita, hindi nyo alam kung anong pickup namin ito. Mga hindi familiar sa akin na pickup location ito guys. Kumbaga sa ano, ito na yata yung mga pinagpipikapan ng kampaning binili ng Turk, which is yun ang maganda para naman maiba tayo. Hanggat maganda yung binibigay sa atin, ratratin natin. Hi sir, how are you doing? Very well, how are you? Good. I have here for a pickup. Pickup? You have PO? Yeah, hold on. Ayan, back up to door number 3 daw. Brinik ko yung seal kasi siyempre kailangan. Tapos lalagyan daw nila ng bagong seal pag natapos. Atras ako sa door number 3 guys. Yun, door number 3 na yun. Ayan guys, bante natin. Nakuha ko na yung papel at saka yung seal nya. Lagyan ulit natin seal. Mabilis lang sila rito. Wala pang 15 minutes. Wala pang 15 minutes. Loaded na tayo. Ito muna itong bill of lading na yan. Lagay natin tong sealed. Yun. Alright guys, tara. Alright guys, tara. Punta tayo sa pangatlong pickup natin. Okay. Alright guys, ayan. Approaching Little Chute. So guys, kasi sa GPS, kung hopefully makita nyo, Little Chute, sabi niya. In a half mile, take exit 146 toward Little Chute. Right to County Route N, then take the first left. Copy. Little Chute. Ito yung third pickup natin guys dito sa Little Chute. Take exit 146, then use the left lane to take the County Road North ramp. Ang ganda, mayroon pa silang ano, mga ganyan-ganyan pa. Oh, eh, daming ano, daming bibi. Ano dyan, saan nandito na tayo, nakapag-check-in na ako at door number 2 daw. Ayan o, door number 2, dyan tayo. Buksan ulit natin itong ating trailer. Kordapi oh, sipag niya. Sipag ang Kordapi ah.
tatanungin nyo naman kung bakit ko pa inalagay yung shield tapos i-break ko, yun ang instruction ng dispatch guys. Masusunod yung dispatch kasi yun talaga yung gusto nila. Binigyan ako dito ng shield. Ilagay ko ulit. Yan, atras tayo dun. Tara. Apat na palit ilalagay ko. May na problema ko, parang dun sa first at second pick up natin halos sumobran sa kalahati, baka hindi magkasya. Tsaka isa pa, baka mamaya mabigat. Sinabi ko na rin yan sa dispatch ko Sabi nila sa akin katapos kong maludan dito, tignan natin kung ano. Otherwise magpapatimbang ako kapag nakita ko yung mga gauges ko sobra na, magpapatimbang. Pala, sasagutin ko lang ulit yung mga nagko-comment na sabi nila wala daw matututunan. Kapag ka mga bago daw mga bago driver, matik daw sa ang pupuntahan, hindi daw sa reaper. Sabi nila kasi wala daw matututunan dahil madali na lang daw sa reaper. True, kasi ang reaper atras sa bante. Pero siyempre sa panahon ngayon, hindi ka basta-basta makakapasok sa let's say flat deck or heavy equipment na pagmamanihuan mo, wala kang experience. Kaya ka nga magkaka-experience muna sa reaper muna kung gusto mo. Mas marami daw ka matututunan kapag ka doon ka daw sa sa hindi reaper o kaya dry van. Ay, para sa akin, as long na kumikita ka kahit saang lugar ka, pwede. As long na you make money. Yes! As long na you make money, para sa akin walang problema yan. Kasi kung hindi rin maganda o wala rin naman walang ang reaper, edi yung tao dapat hindi nakakain kung walang reaper. Ang key point lang naman dyan kung saan ka masaya at kung saan ka kumikita, bakit ka palilipat. Yun lang yun. Maraming kasing nag-aano sa akin na bakit di daw ako lumipat sa isang company na flat deck para mag-upgrade ako ng driving skill. Lilipat tayo kung wala ka nang kinikita rito. Hindi dito sa Canada, hindi yung pagalingan ng trabaho ang ginagawa mo. Basta maayos ka magtrabaho, especially sa trucking, maayos ang trabaho mo. Hindi ka nila inireklamo lahat ng mga customer. Wala kang ang tawag nito, wala kang damage load kapag kakatulad namin na reaper. Ayos lang naman yan. At saka guys, yung kita, yung rate per mile, parehas lang naman yan Wala akong magagawa kung wala naman mag-hire sa'yo ng company na hindi reaper kung wala kang experience Kung wala kang experience, kailangan mo dito. But anyway guys, antayin ko lang. Dito na tayo sa third pickup natin. At ilagay ko na yung pang-apat na pickup natin. North Dakota yun guys. Medyo may kalayuan dito yun So address, ano ba sabi ng aking dispatch dito? Ang address na pupunta natin is okay, so bali mula dito hanggang doon, ang distansya niya guys, kinakalculate na ng ating kinakalculate na ng ating GPS. Please drive to highlighted route. Okay, go ahead, calculate it. 601 miles. Actually ang schedule ko rito guys sa pick up ko para bukas, pang-apat na pick up ko is, ang schedule ko is bukas pa naman. Hindi ko abutin, wala na 7 hours and 22 minutes na lang yan
Hindi abutin. 600 miles ito eh. Tapos ko sa pang-apat na pick up na ito. Tapos tatawid tayo ng Canada. Pagtawid ko ng Canada, may isang small town doon. Magpipick up tayo ng pang-5. 5 pick up tayo. Drop natin sa Winnipeg lang. Alright guys, ayan, nakuha ko na rin yung papel. Wala na, hindi na siguro ako makakapag-pick up sa pang-4 at saka pang-5 kasi punong-puno na yun hanggang sa dulo na eh. Hindi na kasya ang isang ano ng paleta, kaya kausapin ko muna dispatch ko. Anong sasabihin nila? Maka-cancel na yun, dalawa. Wala, puno na eh. Sabi ko muna sila. Tapos muna tayo. Kausapin ko muna yung dispatch ko kung anong plano nila. Hindi na rin yung papel, wala na, puno na eh, nasagad na eh. Hindi na kasya ang isang paleta dun sa ano kasi maiksi na. Maiksi. Hindi na ako magpipick up bukas sa North Dakota. At hindi na rin ako pipick up sa somewhere along the way in Highway 75 Manitoba kasi wala nang space. Sabi ko lang guys, tawagan ka. Guys, balik tarong, kausapin ko. Sabi ng dispatch ko, i-turn down nila yung ano, yung isang skid kasi mayroon tayong isang pickup sa ano eh, sa North Dakota ng isa. Kausapin ko, atras ulit ako. Tapos i-switch lang nila the right side. Magkasya lang isang paleta. Let's go. Sayang din kasi yun eh. Pera din yun. Kaya ano, buti na lang. Nandito pa ako, hindi pa ako makalis. Alright guys, nandun ako sa loob. Napunta ako. Ayan, nakiusap ako. Pwede lang, pwede. Pero hindi pa rin natin sigurado. Baka mamaya pag sobra, kaya kailangan ko magtimbang kasi sagad na eh. Kaya kailangan kong i-break ang seal. Tapos atras ulit. Ayan guys, na-twist nila yung isa. Mag-adjust muna tayo kaysa ano, pa-atras muna natin itong ano natin. Dito yung marka. I-atras lang natin kahit mga dalawa. Lagay ko lang dito yung ano, yung itong boot. Ito. Okay pa naman siya, oh. Pero mas sigurado na. Tapos punta tayo magtimbang. Punta tayo sa timbangan guys, patimbang natin kasi punong-puno eh. Okay, so nandito yung butas. 1, 2, dapat dito. I-atras ko ng isa para kahit pa paano. Dito pupunta yung ano, i-atras ko. Sakto na yan. Awas, patimbang tayo. Set point.
Make sure natin pumasok yung pin. Huwag tayong basta aalis, baka mamaya hindi pumasok delikado. Pasok ang pin. Let's go. Tara, let's guys, magpatimbang tayo. Alright guys, ayan dito may cut skill dito. Dito ako nakahanap ng timbangan. Woo! Almost 3 oras na drive mula doon sa pinikapan ko. Oh, Diyos ko. Pero mayroon akong hinala na hindi naman ako na overweight. Kaya hindi ako masyadong doon sa mga ibang lugar. Pero umikot-ikot din ako doon guys. May mga 2 pang lugar na inikutan ko, na mga truck stop na walang ang tawag nito, walang timbangan. Magpatimbang tayo just to make sure lang talaga na legal tayo para makuha pa natin yung isang pick up. Otherwise kung hindi, okay, wala talaga. Okay, ito enter. Kung sakali man mag-adjust tayo, timbangan. Huwag muna natin sarili natin nang hindi tumakbo yung oras natin, makadrive tayo ng mahaba. Okay. Alright, please scan or swipe your quick rewards card. Now, if you know it, you can key in that item's code or touch look up item. Hi. Hello. I have a scale. Okay. Okay. 2098. 2098. Yes. Let's go Over there. Yes, sure. That's how it is. Trailer 1 company Turk Enterprise, TURK. He's in toy. Yeah, U-R-K. K. Yeah, that's the right. Enterprise. E as in elephant. E, the spelling Enterprise. Oh. This is E. Enterprise. Is it E? Turk, I-N-T-E-R. You put it no. Enterprise. Oh. The spelling, the first letter. Okay. Oh. There, A. As in elephant. Yeah, Enterprise. And then price. Yeah, is E-S. Is E-S. S. S. There. Perfect. Truck 1464. 1464. Perfect. If you know it, you can key in that item's code or touch look up item. Okay. Thanks for your patience. No worries. How much is it? First weight is 1475. 1475. One, And I can help you here. 2, 4. Great purchase. And don't forget your receipt. Great, thanks for stopping at Quick Trip.
So this is yours, and this is Oh, the area perfect. for you to check. Yeah, I got it. Okay, so 12 is my drive. 33. Oh, I mean, steer axle is 12. That's good. Drive axle is 33,280 libras. Trailer axle is 29. Oh, that's good. Thank you. Perfect. Yeah, right here. 1475. 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, right there. Perfect. I need the owe receipt. you a quarter. Yes, ma'am. Take picture and send it to my dispatch. Para wala siyang masabi, guys. Oh, you have a question here. If you want, yeah, you have to answer yes or no. Oh, yeah. Hold on. What reward? Quick trip? Yeah, quick trip Not- rewards. Not this? No, No. is Can I pay this with this? no, I did it already here. For that one, it's a different machine. So Can we redo it? Because this is their money. That's my money. If we can use this one, Okay. so that I'm not gonna take. Yeah. I'm gonna, you know what I mean? Thank you very much. no problem. That's their money. So we say no here. Yeah. No. Yeah. Perfect. And we want to avoid the whole transaction. In now. In. Okay. This one is done. Skills. And yours is first way. And I think now No, the cannot. machine is waiting for you. Did you have points? The card? Did you have any point card to put here? The what do you call this? Kind of a this Quick trip? side? Yeah, quick trip. No, I don't have. Sorry. No, So this one work? No. not yet. Okay. This is waiting for your point. No, And I cancel think this. you cancel it. Insert or swipe card. I see one. Okay, so it'll be that one. Let's try. No, the other way. The band. Oh, time up. It came up. I will redo it again. Okay. Let's try again. Yeah. Hopefully it will work. No. Now. No. Receipt. Great, thanks for stopping a quick trip. We'll see you next time. Help at the registers, please. Yes. Yes. Mm-hmm. Thank you. Did you want to add company name, truck number? Yes. Yes. Okay. The same company name. Yes. Yes. You want to take this so that you can? Thank Yeah, you. right there. Yeah, I'm copying it. Okay. Turk. Hopefully it will work. Turk. Enterprise. Yeah. And Turk. Is the coffee is free? Right. No. Enterprises. Okay. And then truck number, right? Yeah. Truck number was 2098. Just gonna grab this one. Yeah, The truck 2098. number. Yeah. Yeah. And then you want trailer ID too? 1460. 1460. Yeah. And Work. We'll see you next time. Hang on. Approval needed on that one. truck number, I got everything. Hopefully it will work this one. If it's not, then I'm just gonna pay it in my own money now. No, but you don't want that. It doesn't want? And then cashier. Doesn't work? Oh, the transaction failed. No, it doesn't work. Probably I'm just gonna pay in the cash now. Your card failed. The cash, yeah, right there. 5, 10, 2, 4. That's 15 bucks. 15. Yeah. Sorry about that. No, it's all Happy good. with the card. Yeah. Oh, Great purchase. And don't forget your receipt. Thanks for stopping. invalid driver ID. See you next time. Hmm. I'm good.
This is good. Oh, it's requesting driver ID. Did you have any driver ID to enter here, or you just? With one, the card? That one is cash. You don't need the driver ID. I know. I was retrying this one to finish with your credit card, but Oh, okay. Yeah, I have. you have a driver Yeah. ID. Yeah. Okay. Okay. 3166. 3166. And we click authorize. No, again. No, it's okay. Then cancel that and let's go with this money. That's a long transaction we are doing here. I cannot help it. I have to. I'm just gonna, you know, I don't wanna use my own money, but well, That's why I wanted to retry there, but receipt. okay. Thank you very much. Receipt. Yep. Have a good day. You too. Thank Yeah, you. yeah. Sorry about that. No, it's okay. 15 is here. Yeah. Alright, guys. Give me 1 second. This is printing something. Okay, sure. Please give me just 1 second. Ended up printing something. Your credit card, Okay. and I will refund you this. Yeah, okay, sure. You charge for the it's credit. Okay. It went through. That's your credit card, right? Yeah. Invoice number, that one. Yeah. Yeah, when it Billing prints- treat. Yeah, it's it. Yeah. Okay, you have one. Give me the pen, and I will print you one here. Ended up. Please sign the above. Okay, so take one copy and then And then. it's so a good thing. I Butin. keep this. Yeah, this is all mine. Okay. I will refund you this. Buti na lang, sayang din yung I will give you the 25 cents right here. Right? So that will even. That's good. File natin lahat yan sa ano. Thank you. Make sure Thanks this for is all the mine. information. 5, 2, 4, 15. Yeah, right? You got your 25 cents? Perfect. Thanks Have a good for your day. patience. Yeah, no Oh, you worries. too. Thank you. But you think the credit Yeah, good thing I did not yet left. Okay, alright guys. Alright, let's go. Okay, so tama-tama. Alright guys, ayan. Hindi tayo overweight kaya diretso na tayo sa second pickup natin. Oh, I mean yung last pickup natin. Kaya muna kita dyan. Tara. Alright guys, good morning. Ayan, nababalik tayo. Dito tayo ngayon sa Minneapolis Scale. Ayan, no, timbangan. Dito na ako natulog kagabi. Kaya kagabi dito na ako inabot ng oras. Sinagad ko na yung oras ko kagabi. After dun sa ano, after dun sa malakas na ulan, may sinabi kong doon ako magpahinga sana sa pilot o sa truck stop. May kunti pang oras, sinagad ko na. Play trip tayo, check natin lahat.
Kasi timbangan pa naman itong tinulugan natin. Inspeksyonin natin. Mayroon yatang ano, mayroon yatang inspeksyonin natin ang unit natin. Minsan mahirap din matulog sa timbangan kasi baka mamaya bukas sila. Kagabi kasi, kahapon bukas din sila. Binigyan lang nila ako ng bypass. Kaya hindi naman tayo masyadong diretso. Hindi naman tayo masyadong kabado. Okay, tara guys. Isang ikot lang. Let's go. Lagyan ko nga pala ng seal. Nakalimutan ko lagyan ng silk kagahapon eh. Kasi nagmamadali na rin ako. I-break ko rin mamaya ito kasi pupunta pa tayo sa pick up location natin. Meron pa tayong isang pick up eh. Let's go guys. Pick up alas 8 ng umaga, wala na. Meron pa akong magkano pa? Ilan pa? Almost 6 hours driving pa mula rito hanggang sa pick upan natin, kaya hindi pwede. Hindi tayo makakaabot sa pick up location natin ng on time. Wala akong magagawa dahil yung oras ko naman hindi naman talaga aabot. Sinabi ko na rin sa dispatch ko kahapon, nag-text na ako. Sabi just get in there, sabi naman nila. Wala tayong magagawa kundi pumasok tayo sa timbangan. Wala tayong bypass ngayon kasi doon tayo pumasok sa dyan tayo natulog. Naulan, pero ang init guys. Hirap ako makatulog kagabi kasi mainit. St. Croix Wait Station, ayun nasabi niya. St. Croix Wait Station. Minneapolis na to eh. Wisconsin. Wisconsin pa rin kasi doon pa yung Minneapolis. May timbangan pa tayong dadaanan. Ayun yung isang kotse at pulis.
ini-inspection siya. Tayo naman. $11,933, $680, $29,140. Drive $11,900 o steer $11,900. Drive $33,680. Trailer $29,000. Exit sabi niya. Let's go guys. Confidence naman tayo kasi nagtimbang nga tayo kagahapon. Okay naman yung timbang natin. Kaya let's roll. Ratrating ko na to guys kasi mayroon pang 6 na oras. Alright guys, nagbabalik tayo at nandito na tayo sa pang-apat nating pickup, North Dakota. Diyan daw tayo sa 149E. Atras now, i-break ko yung seal kung kailan kanina yung nilagay natin doon sa... Okay, isang paleta lang naman ilalagay natin dito eh, o ilalagay nila. Yes! Saan lumipad yung isa? Hindi ko ayun doon, baka makatama tayo eh. Kailangan natin to guys, masagasaan yung gulong. Naperwisyo yung ano, ibang company o ibang tracking gulong nila. Mahirap na, kawawa sila. Isang paleta lang may lalagay natin dito kasi puno na. Trasan natin agad. Para makalarga na tayo. Gusto ko na rin umuwi ulit, depende kung paikutin nila agad ako kasi marami naman akong oras eh. Kaysa iikot ko lang, di ba? Isang spin lang. Nasa Winnipeg na naman tayo. Okay. Ngayon, ilagay natin dito ang Turk Enterprise. Okay. Turk, yun. Ilang oras pa ba biyahe mula rito hanggang doon? Please drive to highlighted route. O 2 oras kalahati pa guys. 2 oras at kalahati pa yung bibiyahin natin. O sabihin natin 3 oras na lang. Anong oras na ba? Alauna na. Mga andun tayo mga alas 4, alas 5 ng hapon. May matitira siguro kung mga 5 oras driving. Tatawid pa tayo ng border eh. At saka depende pa kung gaano kabilis nila maklear ang load. Kasi tatawid nga tayo ng border. Papunta nga tayo ng Amerika. Ng Canada. Depende sa kanila. Sana mabilisan lang ito. Isang paleta lang naman nilalagay natin dito. Hindi ko na makukuha guys yung pang 5. I-message ko sila mamaya. Kasi hindi na kasya. Kasi 5 pick up tayo eh. Hindi na kasya. Kaya hindi na natin makukuha yun. Diretso ko na itong load kong ito sa to. Pagkatapos alamin natin kung saan tayo. After that, at least kahit pa paano tapos na.
Antayin ko na lang guys. Do you have seal? Only one skid, right? Only one skid. I don't hear anything. That's why. Okay. I just put, I was able to reach it in the center right there. I didn't even dock plate on it. Okay. Just I will put through. And if you have seal, just give me. Do you have a bolt seal or do you have a metal seal or cable seal? I have both. I think I have both. I got Yeah, both. bolt. Yeah, okay. I will move forward now. Ay, bilis nila. Hindi ko naramdaman. Binigay na niya sa akin yung papel, guys. Ay, isang paleta lang naman kasi. Sa bagay, isang paleta lang naman kasi yun, kaya saglit lang. Okay. Tapos abangan ko siya. Bigyan na tayo ng seal. Tara. Alright. Meron siyang seal guys. Alright. Alright sir, you can put your seal now. Right sir. Right there. And he's gonna take picture on it. Thank you very much. Have a good day. Okay. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Emerson border. At nakuha ko na rin yung aking case manifest. Lumaan ako kanina sa truck stop para kunin ito. Ayan, naka muna. At ayan, Canada Custom is open. Alright. Good morning, ma'am. I'm good. Since the 13. No. Oh no, ma'am. Thank you very much. Have a blessed day. Let's go, guys. Hindi natin kung saan tayo nagpunta. Guys ha, officially Canada na naman tayo. Hinto lang ako dito saglit para i-turn on natin yung Reaper. Dito lang. Wala naman silang ibang tatanungin kasi dito rin naman ako nag-cross nung umalis tayo eh. Ayan, rekta-rekta na yan. Okay guys, baba lang ako. Alright guys, let's go. Para makauwi na tayo. Alright guys, ayan. Ayan nga,
Sinabi ko sa dispatch ko, puno na tayo. Naliwanag ko sa kanila, pinicturean ko, sinend ko sa kanila. Sabi nila, huwag mo nang pick upin yan, dumiretso ka na rin doon sa drop yard, sabi. Kaya pagdating natin doon, drop na lang natin doon, tapos uwi na tayo. At tinanong ko rin kung kailan ako ulit lalabas kasi kalalabas nga lang natin. Sabi ko, gusto ko pang lumabas kasi kailangan ko talagang gawa ng revenue, gawa nga ng meron tayong nakabinbing babayaran sa safety ng truck. Hindi pa binibigay kung magkano, tinatali pa kung magkano yung work order invoice sa lahat-lahat, sa pang-aligning, sa safety at saka sa mga gawa, at saka yung mga pinalitan nila, yung gulong sa steer. Kaya yung steering wheel, sarap na dalawang gulong, bago yon, kaya malalaman. Sana hindi naman ganun kalaki para hindi naman tayo mahirapan. Yan. But anyway guys, let's roll. Okay, we are now in Turkyard. Oh, doon na rin sila misis. Andyan na rin ang wifey at saka mga bata. How you guys doing? Okay. Okay. Drop ko muna tong trailer natin doon. Si loaded to. Loaded trailer. Ang daming nakalinyang trailer dyan, oh. Yung mga Horizon may tatak ng torque. Okay. Okay. Alright guys. Now, buksan ko to para si mami papasok na rito. Lagay natin dito sa ating end odometer natin 893043. Yan. Ah. 893043. Order 1059 to. Okay. Ayos. Buksan na natin. Hi, masisira. Ay, ang sexy natin ah. Pagayanan? Umakyat dito. Maraming mga dito. May ginagawa po, mga pop no. Basket. Ayun, nandiyan oh. Saan? Wala ka namang basket na iniwan? Wala ba? Oo. Hi guys. What's happening? Doing a great job or no? I heard mommy Mommy, is it okay if the back is Where's open, back? Is but sleeping? the car's open too? Will that change? Sleeping? Bless?
Who's blazing is not blazing. You don't forget. Okay. What the bug is doing? Did she now? Do not touch my iPad. Oh yeah, I'm bringing it to the car. Okay. Good. Yeah, I want you to try it. Ayan guys, nakauwi na naman ng Lakay Tracker. Kumbaga isang ikot lang. Maganda yung ikot na binigay sa akin because they pay handsomely. Kumbaga, they pay me handsomely, right? May magaling sa Ate Sinil eh. They pay me handsomely. Doon sa isang ikot. Nakita nyo naman no, kahapon sa previous video vlog natin, nagpunta tayo tapos naka-reload ulit tayo. Ito, yung mga dapat ito na pick up, kaso nga lang siyempre hindi na kasi punong-puno na talaga yung aking yan trailer. So kompleto na, patay na natin, uwi na naman tayo. Malalaman natin bukas kung ano sasabihin ng ating mga dispatch. Yan. Han! Kunin mo ito! Han! Hindi na ako marinig. Ayan. Tignan pa natin kung ano pa yung mga ano dito dapat kunin. Ano to, Han? Yan yung kinakain ko kanina, hindi ko na lang naubos din. So patayin natin ng ano. Ay, tapon mo na yun, Han. Yan. Okay, so linisin natin. Ganyan lang yan. Okay na? Ilagay natin ito kasi madidipros yan. Pagka ano, tutulo kasi itong ano na to eh. Hindi ko alam kung bukas aalis din ako o never know. At least kahit pa paano malinis na siya o kaya madipros yung tubig. Alright, magamit ko. Wala na ba? Nanggalhin natin. Yun. Okay. Tara. Yan, nakalak na. Ayan guys. Isang ikot lang kay Cordapia. Ayan guys ha. Ay, mga Peterbilt. Ano ba to? Ito walang tatak. Mukhang bago to ah. Bagong apply na owner operator. Walang tatak oh. Owner operator. Bulburing. Ayun, wala pang mga ano. Baka bagong aplikante. Wala pang ganyan. At guys, andyan na yung si Cordapia. Nakauwi na naman tayo. Ikutan muna natin ang unit natin for the last time. Make sure walang problema. Nakapag-lock lahat. Hindi masasabi kung bukas lilipat tayo o aalis tayo. Aalis tayo. Ayan guys. Maganda yung ibinigay sa akin ngayon guys dahil isang ikutan. Isang ikutan, bahay na naman.
Yung ikot na yun eh, they pay me handsomely. Umaga. They pay me handsomely, sabi nung anak ko eh. Let's go. Bakit ano? He is sleeping. Ay, ang ganda pala ng pagkaka-sleep ng bagay. Ay, mami. Ay, ang ganda. Guys, on time na naman tayo. Parang kahapon lang nasa bahay tayo. Ngayon, nandito ulit tayo sa bahay. Later na kasi magbubukas pa ako ng ano. I'm going to ano rin. So say hi to the camera and let's go home. Bye bye for now. Bye. Guys, home time ulit ang lakay. Iwan ko kung bukas ilalabas din ako or magre-reset tayo. Marami pa naman akong oras. Okay lang naman sa akin kahit hindi ako mag-reset eh. Alright guys, thank you for watching. Ingat kayo. Kita-kita ulit tayo. Peace up. Bye. Yes! Bye. Lakay Tracker.